Kalat na kalat na ang Chika, tinapos na umano ng engaged couple, na sina Bea Alonzo at Dominic Roque, ang kanilang relasyon. Maraming ispekulasyon ang mga netizens tungkol sa umano'y breakup ng celebrity couple, kabilang na riyan ang issue about prenuptial agreement. Nagsimula ang chika tungkol sa breakup ng maispata ng mga Instagram followers ni Bea na hindi nito suot ang engagement ring na ibinigay ni Dominic sa kanya. Sa blog ng talent manager at content creator na si OG Diaz, sinabi nitong may source siya nagsabing hiwalay nga si Nabea at Dom. Sabi ng isa kong source, wala na sila, hiwalay na sila. May nagsabi rin sa akin na yung post ni Dominic na siya'y nag-iisa na tinatanaw ang dagat at hampas ng alon, meron daw problema yon. Sabi rin ng isa kong source, wala na sila. Hiwalay na sila. Yung Japan trip nila huling post na nila yon. Wala na, kaya inaabala na lang ni Bea ang kanyang sarili, bonibisi na lang ni Bea ang kanyang sarili, pagbabahagi ni Papa O. Sinak namin ang litrato ni Dominic sa IG na tinutukoy ni Oji kung saan makikita nga ang binata na nakaupo sa batuhan na malapit sa karagatan at nakatanaw sa malayo. Ang nakapagtataka, naka-off ang comment section sa nasabing post ni Dominic kaya naman ang feeling ng mga netizens. Umiiwas talaga ang binata sa mga bashers at mga marites dahil baka mat anong siya about the alleged breakup. Maraming nag-comment sa isyo ng hiwalayan ng engaged couple at may ilang nagsabi na baka raw may kinalaman ito sa usaping prenup agreement. Narito ang ilang reaksyon ng fans ni na Bea at Dom. Di kasi pumayag yan ng sa pinapa pirma ng kampo ni Bea. nag na siya, at nag-yes yung girl. Akala ko ikakasal na. What happened? Most likely it's the prenup. Kaso dapat expected na ni Dian lalo na mas malaki ang net worth ni girl. Break na could it be related to prenuptial agreements? Baka hindi nagkasundo, some men gets offended the sign, especially if girl has more properties. Parang wala kasing trust, or related to dom inviting cats a wedding. Bea said before, selosa siya sa friends ni dam, We don't know. I wish them well. Mahirap din pag di pa masyado malaki income compare sa girl, dapat ilang milyones ang pondo mo bago ka nag-propose sa girl. Gulong ng palad ang buhay ay sige na beya para marami tayo single. Maniniwala lang ako kung si Dom at Bea na ang magsasabi. Thank you may pag-asa na ako. Which one both of them look beautiful and wonderful lol. Maingat si Bea sa pagpili milyonarya na yan. Maigi na siguro kung hindi pa natuloy ang kasal kaysa naman maghiwalay agad after wedding may rights na si lalaki sa yaman niya kapag ganon. Siguro ayaw pa ni Bea baka importante sa kanya ang career, ganyan talaga ang buhay hindi perfect. Naghiwalay lang ang Kathniel sunod-sunod na hiwalayan. Feel ko lang si Gerald pa rin ang mahal niya. Kung totoo, Bea should try to move on and mend her broken heart alone and not jump into another relationship. Rest her heart. Kung totoo man yan, siguro sabi ni Daniel, buti nga kasi di ako imbatado sa kasal nila. Sana wag naman. Kayo mga kamartes, ano sa palagay nyo? Comment down below.